guys, this is my workplace, cinema, Roxy Cinema. Wonder Woman. Ito po yung tinatawag na Silver Plus. Screen 2, 3, 4. Ito naman po ang Platinum Plus VIP. Pupunta na po tayo sa lounge. Ito po ang lounge. Ito naman po ang view sa labas. Along the beach. Hope you like my video.